matindi na init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Pinangkaya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera. At ito po ang programang Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Mabigat, magaan, kahit ano pa yan, your secrets are safe with me. At kapiling pa rin nga natin sa kabilang linya si Ashley from Hong Kong na may dinudulog ngayon sa atin. Hello Ashley, nandiyan ka pa ba? Hirap pa DJ, nandito pa po. Akala ko nakatulog ka na. Hindi po. Hindi pa. O kanina kinukwento mo sa amin na yung anak mo, inuwian mo 3 years ago. Tama ba? Opo. Ayun. So kailan mo balak umuwi ng Pilipinas ulit? Siguro sa graduation niya po. Pagkatapos niya nitong college. Kailan yung graduation niya? Hindi ko pa po alam DJ kasi third year college pa lang po siya ngayon. So may 1 year pa po siya. May 1 taon or 2 taon pa siguro. So, oo nga po, ganun. 1 to 2 Kasi years. accounting yung kinuha niyang course eh. Accounting. Accountancy yung kurso. Okay. Pero ngayon, na nandiyan ka sa ibang bansa, since meron kang someone, gaano kayo kadalas magkita nitong bagong pinalit mo sa kabitbahay mo? Ngayon po siya, every po namin, holiday po. Tsaka, kasi po yung naging bago ngayon is talagang whole day na magkasama kami. And di tulad po yung sa ex ko na after work na lang niya po kami makikita. Ganun po. So, Pero kanina nung sinabi mo sa unang bahagi ng pag-aamin mo sa top secret mo o yung mga sinasabi mo dito sa programang ito, sabi mo kanina, nasaktan ka dun sa mga binanggit ng ex-kabitbahay mo. So, ano bang mga sinabi niya? Ito ba ay tungkol sa iyo na meron kang iba ng lalaki, na ang bilis-bilis mo namang magkaroon ng iba, kaya mo siya hiniwalayan? Ganun ba yung sinasabi niya sa iyo o sinabi niya sa iyo? ano po DJ, kasi yung hindi po ganun yung sinabi niya sa akin eh. Kumbaga yung pagkakasabi niya sa akin is yung parang nanghuhusga sa akin. Yung parang hinuhusgahan niya ako sa kung ano yung pagkatao ko na ba't yung ganito ako na sabi niya sa akin na hindi daw ako makontento. Sabi niya ng gano'n na nagsinungaling daw ako sa kanya. Tsaka yung masakit sa akin kasi ang sa kanya po kasi DJ, siya po rin naman kahit yung naging kami noon is marami din po siyang naging girlfriend. Kumbaga sa akin po is iniintindi ko lang siya kasi bago rin na naging kami, nagpakilala din siya, sinabi din niya kung ano siya, kung sino siya. So, sinabi din niya sa akin na marami siyang nagiging girlfriend din daw, nagiging past, gano'n. So, nung mga time na bago pa lang po kami is, minsan lang po kami makikita, siguro once in a month, gano'n lang po. Kasi sabi niya sa akin, tatawagan lang daw niya ako, gano'n. So, naisip ko na po na siguro may mga kamit siya po na iba. So, hindi naman po ako nung mga unang taon pa lang po namin, medyo hindi pa po masyadong nahuhulog yung loob ko sa kanya. Hindi ko pa, kumbaga sa akin na lang is meron na akong nakakausap, yung meron lang, kung meron lang akong Tagatanggal ng homesick. Opo, yung gano'n po, yung 'pag na-homesick yung parang
isa pa po yung kumbaga parang stress reliever na rin po namin na kung minsan na-stress sa trabaho yung gano'n po. Kasi mahirap po talaga dito yung trabaho namin abroad. Hindi po gano'n kadali na sasabihin po nila na sabihin po ng mga nasa Pilipinas na kami dito gano'n, marami kaming nagiging karelasyon. Pero hindi Mhm. po nila alam na emotionally po, physically, tsaka lahat po nasa amin po lalo na po 'pag sa problema sa pamilya, napakahirap po. Kaya aminado po ako na nagagawa ko po 'yun kasi kumbaga mahirap naman po kasi DJ kasi ngayon tulad dito sa'min sa Hong Kong marami na pong nababalita dito na mga nagpapakamatay, na nagluluksuhan sa mga building, yung gano'n po. Kaya para sa akin po naiisip ko na bakit ko pa 'yun gagawin kung meron naman pong iba pang paraan na para ma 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 matanggal or ma Maibsan yung lungkot kumbaga na nararamdaman maibsan niyo. yung opo, yung gano'n po. So, Yun nga mga yung unang paghahanap ng time na kabitbahay yun ninyo. opo. Kaya nung mga unang time po na naging kami, parang gano'n lang po yung sitwasyon namin na 'pag, siya lang tumatawag sa'kin, gano'n. Sabi niya Mhm. sa'kin tawag na siya, gano'n. So, ang Pero nangyari nung sa bigla inyo nitong previous kabitbahay mo, okey kayo sa umpisa kasi quits-quits lang kayo, alam niyo yung past ng isa't opo, isa, yung kalakaran, tapos hanggang sa opo. dumating ka ay, naririnig ko yung boses ko sa kabilang banda. Na hindi ka ba naka-monitor diyan sa'kin? Hindi naman? Ako lang 'to, gunyong-guling ko lang 'to? Hindi, hindi Okay, po, hindi. okay, sige. So, yung umpisa ninyo parang okay, quits-quits lang, 'di ka pa nahuhulog masyado, pero nitong mga nakaraan since nawawalan na siya ng time sa'yo, dun ka na nagsisimulang parang, "Ay bakit ganito? Bakit wala siyang time sa'kin, once a month lang kayo magkita, tapos tinatawag-tawagan ka lang." So, parang hindi na sumasapat yun sa'yo para maibsan yung kalungkutan na nararamdaman mo. Tama ba ako dun? Hindi po DJ, kumbaga kabaliktaran po, Ah, Kasi nung kabaliktaran. kabaliktaran po kasi nung pagbalik ko na dito, Mhm, nanggaling ako ng Pilipinas ng pag-uwi ko, mhm. eto na po siya na yung gusto niya is every week, every holiday ko po is magkikita kami. Eto yung nakaraang jowa mo? Yung oo, yung Eh, nakaraan bakit ko sabi po. mo sa akin kanina kaya kayo naghiwalay dahil wala siyang time sa'yo? Ano ba talaga? Hindi po, yung mga nakaraan pa nga yun na nung mga nakaraan pa na year na nagsama kami. Tapos nung eto na nga po, nung last neto na pagbalik ko po is yun na po na yung gusto niya po na lagi kaming magkikita every holiday. Mhm, Ngayon ang kumbaga ang sa'kin po is so kumbaga lagi na kami nagkikita, kumbaga yung usapan na namin is talagang open up na kami lahat. Problema niya sa pamilya niya, problema niya sa, mga asawa niya, problema kasi ilan din yung naging asawa niya, marami din siya naging asawa, tsaka may mga anak din siya. So, no-open niya sa akin. So, ang sa'kin naman is naaano ko siya, nakakapagbigay din naman ako ng, konting advice or tulong sa kanya or suggestion na kung anong gawin niya sa mga anak niya. Pero yung naiisip ko lang kasi sa kanya na kasi sabi niya sa akin gusto na daw niyang umuwi ng Pilipinas, gusto na daw niyang mag-for good. So sabi ko, nung una akong pumipigil sa kanya kasi sabi ko, "Antayin mo na lang kako na makatapos yung anak ko kasi ako uuwi din kako ako," sabi ko sa kanya. Ngayon nung netong huli, parang naiisip ko na kasi, ah, sabi ko kung mauuna siyang uuwi, sabi ko kasi gusto niya talaga, ilang beses na siya nagpapaalam sa'kin. Ay mhm. sabi ko parang, sa akin din kasi DJ ayoko rin na ang pakiramdam ko kasi parang pati ako naging pabigat na din sa kanya kasi may mga problema na rin siya sa mga anak niya. So, parang pakiramdam ko na parang naging pabigat na rin ako sa kanya. So, nag-decide ako na sabi ko kung sakali man sabi ko na may ma-meet ako or may makilala ako, pero hindi hindi ko naman talaga sinadya na na
gawin ko yun sa kanya. Kumbaga, ang inaantay ko lang din sana is, Ginawa mo lang sakali na mang tamang pagkakataon yun para hiwalayan siya, para lumakas yung loob mo din na mahiwalayan 'tong taong 'to. Kumbaga, gano'n po. baka ayaw mo na talaga na yun, naghalo-halo na baka pabigat ka na sa kanya kamo, ta's inisip mo na rin siguro na parang, "Uy, ayoko na rin," ganyan. Tapos meron kang nakilala ng bago na mas okay, na mas pasok dun sa standards na meron ka, na makakapagpaligaya sa iyo. So, binitawan mo na. So ngayon, anong plano mo? Ngayon po DJ nag-ano na kami, nag-usap yun nga po, nag-usap na kami kahapon. Actually kahapon lang po talaga kami nag-usap kasi ilang weeks na rin akong hindi napakita sa kanya, hindi ko na rin sinasagot yung message niya. Pero minsan lang din siya mag-message, pero nung kasing last nga na yun ang message niya sa'kin, tinatanong niya ako kung nasaan ako, din ako nag-reply, din ako sumagot. So nung pag-message niya sa'kin kahapon, yun nga nasabi niya sa akin, nagdududa daw siya. So sabi ko sa kanya, hindi naman kako ako magsisinungaling o itatago ko, sabi ko sa kanya. Plano ko naman talagang sabihin sa kanya, kaya lang sabi ko kumbaga naghahanap na ako ng tamang oras na sabihin sa kanya na kasi ayoko kako na maghihiwalay kami na may samaan ng loob. Yung alam mo yun, yung ayoko yung gusto ko yung maghihiwalay kami ng maayos lang yung pag-uusapan. Palagay mo So ba yun nga po naging maayos yung usapan ninyo o parang meron pa ring parte sa'yo na gusto mo pa rin siyang kausapin sa mas maayos na state niya? Ngayon po DJ wala na nga po, kasi kahapon na nag-usap kami, ayun nga marami na siyang nasabi sa'kin, yung panghuhusga niya sa akin, yung talagang dinidiin niya sa'kin na ako yung may kasalanan nga daw, na akong gumawa daw, ako dong unang gumawa ng, mali sa relasyon namin, sabi niya ng gano'n sa'kin. So kumbaga sinusumbat niya sa'kin, hinuhusgahan niya ako kaya Nasaktan ka? sa akin na kasi sa totoo po DJ nasaktan ako kasi sabi ko, pareho lang naman kami, 'di ba? Sabi ko, pareho lang kaming may kasalanan, pareho kaming mali, sabi ko. So bakit ka ako kailangan pa niya kong sumbatan, bakit kailangan niya pa akong, huhusgahan yung pagkatao kung ano ako. Yun lang, dun lang po ko nasaktan sa kanya kasi Mhm. sa kahit ako sabi ko sa kanya, kahit ako wala siyang narinig sa'kin nung nalaman ko na gano'n na minsan meron siyang nami na iba, sabi ko, Mm. "Wala siyang narinig sa akin, okey lang ako, iniintindi ko pa rin siya," sabi ko. "Pero bakit ka ako sa akin, ba't," Marami siyang sabi ko, "parang nasabi. ang sama." Oo, Parang ang sama-sama mong tao. ang sama-sama ko na sa kanya, gano'n po DJ. So, Gano'n talaga kapag baga galit parang ka tsaka nahu-hurt ka, may mga masasabi ka talaga na, alam mo 'yun, nakakapanakit din sa ibang tao kasi nasaktan ka, eh. So, ikaw bilang nasaktan ka din tapos bigger person ka, baka pinakinggan mo na lang siya nung time na 'yun at hindi ka na masyadong sumagot sa kanya. Sumagot ka ba sa kanya nung sinasabihan ka niya ng mga ikinabababa ng pagkatao mo? hindi na po DJ kasi ayoko yung ayoko yung ano, ayoko ng makipagtalo sa kanya, ayoko Mhm. na yung ako kasi yung tipo na ayokong makipag-away, yung Mhm. gano'n. Kaya kahit noon pa, kahit kung minsan sinasabihan niya ako, inano, Mhm. tahimik lang ako, ayoko ng makipag-away kasi Mhm. kahit mag-away naman kaming dalawa, wala naman, sabi ko nga, wala naman din kaming patutunguhan kasi bandang huli hindi naman magiging kami kasi Kasi nga nga meron kaming magkabit-bahay lang kayo, gano'n. yun nga po. Kumbaga Kaya yung relasyon na meron kayo nandiyan lang sa ibang bansa. Wait lang, sobrang lakas na nung boses ko diyan sa kabilang banda. Ganyan ba talaga yung cellphone mo? Akin 'to, guni-guni ko lang 'to. Ako 'to, ba't may feedback 'no? Ang lakas nung feedback. Si Matmat pumapasok na naman ng buto, tinitingnan na naman kung ano yung problema dito sa mga pinipindot-pindot namin dito ni Boy Pindot. Anyway, Ashley, kahit papaano opo ba DJ. gumaan-gaan yung pakiramdam mo ngayon na nakapag-share ka ng top secret mo? Opo. Kasi kanina pa, kahapon pa, kagabi pa ako kagabi pa ko yung sabi ko yung parang ang hirap yung alam mo yung
wala akong hindi ko rin masabi sa mga kaibigan ko kasi siyempre ayoko rin yung iba yung masabi nila sa akin, iba yung yung pagtingin nila sa akin, ayoko. Kaya ka kanina pa po, kahapon po, isang araw po akong umiiyak na hindi ko po alam. Sabi ko, talagang pinagdadasal ko lang na sabi ko, "Lord," sabi ko, "sana," sabi ko, "meron lang po akong taong pagsasabihan na alam ko naman po na mali, alam ko, kaya lang yung sinabi niya sa'kin sabi ko na huhusgahan niya ako na wala naman siyang karapatan na husgahan ako." Yung gano'n. Kasi sabi ko, kahit kahit ako, sabi ko, yung pagkatao ko na lumaki ako na iniwan ako ng nanay ko, ni minsan hindi ko hinusgahan yung nanay ko kung bakit ako iniwan. Sabi ko, kaya bakit siya, sabi ko, gano'n siya makapagsalita sa akin. Kaya baga parang na masakit, nasasaktan lang po ako sa sinasabi niya sa akin, na sabi ko nung time na naging kami, ginawa ko po yung lahat na maging mabuting tao sa kanya, na wala siyang masabi sa akin. Tapos yung ganito, yun lang, gano'n lang na, yun lang naging decision ko, na parang tinginan niya sa akin is napakasama ko ng babae para sa kanya. Hello, Ashley. Opo, DJ. Pwede ka nang suminga ng sipon mo. Well, may mga tao talaga sa buhay natin na kung makapagsalita sa atin, akala mo, nabili na yung buong kaluluwa natin. At nabalatan na tayo ng buhay. Pero minsan yung mga taong to kasi, nasaktan natin. Kaya sinusubukan din nilang makapanakit pabalik. Kasi may kasabihan nga tayo na tinatawag na, hurt people hurt people. People who are hurt tend to hurt other people. So, siguro yung mga salitang yun, magigising na lang din siya na baka hindi naman yan rin minimin yun. Or baka minimin niya rin yun kasi yun yung naging resulta ng baka napansin niyang action mo. So, wala. Ang kailangan mo lang gawin is to continue your life. Diba? Oo, masasaktan, maiiyak, malulonely, makakaramdam ng pangungulila. Pero kailangan lumaban sa buhay. May anak ka pa eh, diba? Na umaasa sa'yo at sabi mo nga gusto mong maging mabuting magulang. Hindi ka man perfect partner, but you can always be the best parent na meron yung anak mo. So, be a role model to her, or tama, babae ba yung anak mo? Lalaki. Be a role model to him, 'di ba? Na alam mong pag nalaman niya yung pinaggagawa ng nanay niya, at least magiging proud naman siya, 'di ba? Kumbaga, hindi pa naman huli ang lahat para sa iyo eh. At hindi pa rin naman huli ang lahat para sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon na nandun sa posisyon mo. Na kapag nalulungkot, kapag nalulumbay na nasa ibang bansa, 'di ba? Na nagtitiis, merong katulad ng Love Radio na handang makinig sa inyo, 'di ba? Or parang magtanggal ng lumbay ninyo. Maraming ibang paraan para mabawasan o maibsan yung lungkot na nararamdaman natin. And at the end of the day, iba pa rin kapag nakakagawa tayo ng tama sa buhay. Hindi man tayo palaging tama, minsan magkakamali talaga tayo. Pero iba yung pakiramdam na nakakagawa tayo ng tama sa ibang tao o sa sarili natin. Mas nakakabigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Anyway, Ashley, maraming salamat sa pagtawag mo at sana gumaan yung nararamdaman mo. May gusto ka bang i-shoutout dyan? Wala naman? Wala po. Wala. Nag-overtime na tayo. Yan. Matulog na tayo. Thank you so much, Ashley. Ingat ka palagi. And God bless you dyan sa Hong Kong. Thank you. Bye. Thank you po, DJ. Thank you. Bye-bye. At dyan po natatapos ang ating programa ngayong umagang ito kasi hindi ko na po matawag na gabi to dahil nag-overtime na naman po tayo, mga kabisyo. So bukas, mamaya pala ulit, no? 9 p.m. up until 12 midnight. So minsan medyo lumalagpas lang tayo ng mga 12:10, pero okay lang, ganun talagang buhay kapag mahal natin ang ginagawa natin at mahal natin yung mga taong tumatawag sa atin, handa tayong makinig, no? Ito yung mga taong
Kailangan ng kausap. Kailangan lang ng merong mahihingahan. Alam naman natin kung ano yung tama at mali. Diba? Alam naman natin kung eto yung maglalagay sa atin sa dehadong sitwasyon. Alam natin yun, lalo na kapag mga adults naman na tayo. May common sense naman tayong tinatawag eh. And sa mga pagkakataon na maraming sinasabi yung ibang tao sa atin, especially yung sa mga taong surprise tayo na biglang magsasalita ng masama sa atin. Wala ganun talaga yung buhay. Di natin mapipili kung ano yung magiging aksyon nila o salita sa atin. But we can choose what to respond. So, good night, Kabisyo. This has been yours truly, DJ Rakitera, sa programang Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!